may ipatod sa mo award. Ano na siya tanan insinil? Wala pa ba yan ang bayaran siya? Baka nakatawag dito sa hapon? Wala, ma'am. Kahapon mo daw nagtawag niya. Sarado mo niya. Karing na lunes schedule dire. Wala gid mo ba? Wala. Tanaw sa nakacheck na lang ako sa buhay para makadecide ka kung paon mo dili. Para tingalang ko. Ay, wala ko gapon, pero wala lang oy. Buhat nga balay. Naama pero wala ko. Ano naka-order? Wala. Miss kita, aking minamahal. Sa bawat oras lagi ka sa puso't isipan. Kalungkutan di may wawaglit, ikaw ang hinahanap. Nakatulalang at lumuluha. Tayo magkalayo, aking minamahal. Sa hirap ng buhay, kailangan magkahiwalay. Tangi kong hiling, huwag mo sanang limutin mga sumpaan, ikaw ay babalik. Order ng mga materyales sa balay. Ay na, ma'am. O, gikan di sa makilala hardware. Isang idol, ma'am. O, kilala hardware. Ay, isa nag-usira na, ma'am. Pero, assorted man siya, makalamsa ang mga assorted na material sa balay. Ito ba yung makabalay? Yes, ma'am, pero wala pa murang kan, ma'am. Ay, sa pag-unto, ma'am, ang magkakabalo ka lang mga kuwan. Na may ipatod sa mo award. Ano na siya tanan insinil? Wala pa ba yan ang bayaran siya? Naginil. Baka nakatawag dito sa hardware kahapon? Wala, ma'am. Kaya gahapon mo daw nagitawag niya. Sarado mong good niya. Karing na lunes ipa schedule dire. Wala gid mo ba? Wala. Ay, rin amor. Sino bitaw ni mo gahapon? Tanaw lang namo sir kung basta. Guys lang ka, ma'am. Ay rin amor. Ay rin na. Tagba. Tanaw sa nakacheck na lang ako sa buhay para makadecide ka kung paon mo dili. lang na. Para tingalang ko tamin. Ay, Sige na. wala sila na gapon, pero wala lang oy. Buhat nga balay. Naama pero wala ko. Ano naka-order? Wala. Mamaliyad mo sir. Ano? Iyak na yan! Ay, lakay mo! Ay, lakay mo! Ay, lakay mo! Okay, lakay! Dire na! Dire ko! Ang ganda. Hindi na po wala na Happy birthday. Sa maring arme na. Uy, lakman! Uy, lakman! Ne! Ne! Ma'am, dali ka ma'am. Ay, dali. Tayong birthday, mama. Sa 5, ma'am. Okay, ma'am. Advance happy birthday. Administer. Okay. Bakit ka? Inakang magludang-ludang rata. Sa mataanin ka. Balong ka kami sa pagdaan.
Nasa message sa iyo. To my boyfriend, happy birthday. Thank you for all that you are, all that you have been, and all you are yet to be. You are the missing piece. I've been trying to find all that I've ever wanted. All I need and all I think about is you. I wasn't looking when I met you, but you turned out to be everything. Happy birthday, Palanga, and I love you so much. From Langga. Sinasawa na si Langga. Okay. Yun, sa imong message sa iya. Sa maingon mo sa iya. Ako lang may kasi salamat kayo no sa first kasi effort niya sa isa layo sa bisa kami nagkaila sa Facebook lang pero sa nood lang Wala ko mo nagkita sir? wala gid ma'am sa Facebook lang nakita ko first time ako nangyari na lagi mo support kayo Grabe, so, ang salamat kayo Langga no first time ko na akong Ang wala siya? Okay. Yan si Mama na sa message kay Mama. To Mama, advance happy birthday, Ma. You were the one who held his hand when his life had just begun. The one who taught him everything. You raised such a loving son. You were the mother he turned to his question and his fears. The person who always dared to guide him through the years. You are the one who looked his hands, walked with him in life, the one who lovingly embraced and welcomed me as his girlfriend. I am the one who grateful now for the job that you have done. Yes, you're the wonderful boyfriend, the man that you call your son. Once again, happy birthday, Mama, and I love you. From Angel, your future manugang. From Angel. Okay, Ma'am, sa imong maingon sa iya ha? Kalangga, bisan mo ito nagkita, pero hindi ko kasabot sa akong gibati. Bisan mami, kakita sa imong personal, pero kita na mo ang imong gugmas amo. Langga. Yaw, gipahilak nimo. Di ka nagsulti Langga. Amping lang, nagpaabot kami sa imo, bisan mo ka nagkita personal. Pero hindi pa yung nadaan ninyo mo. Bisan dito ka sa ayang nasod. Pata nakita nga personal jud makita na jud ninyo manam so para jud ka sa amoa yata jud ka sa Ginoo sa amoa nga ay mag sa amoa nga salamat kay Langga. Okay, thank you so much. Mag-blow candle. Dayon ginang birthday. Bakit nagdalawag sa? Lenny man eh, Lenny Robredo. Okay, make a wish and blow your candle. Sa inyong wish sa life, ako duman mag-blow sa candle. Dapat kasi Ginoo no. Dahil nga po mga upat ng Ginoo sa pala sa trabaho. Dapat sa akong uyab nga na ako naglason nga personal siya rito nga kagapasad ko sa mga siya tabuhay. Ano siya pag-ulan niya safety nga wala yung mga bulihan. Okay, si Nanay. Ikaw.
ano nun, nandun sa Anton na nga. Sila na dyan. Wow, supported si Mama. Okay, huyo ko na kawain sila. Oh, ikaw to. Yung para na. Ready, 1, 2, 3, blow. Yay! Palakpakan na po sila. Happy birthday! Sir, dagan na isang ipadala sa'yo, mapagkaon para sa inyo. Happy birthday! Miss na miss kita, aking minamahal. Sa bawat oras lagi ka sa puso't isipan. Kalungkutan di may wawaglit, ikaw ang hinahanap. Nakatulalang at lumuluha. Napilitan tayong magkalayo, aking minamahal. Sa hirap ng buhay, kailangan magkahiwalay. Tangi kong hiling, huwag mo sanang limutin mga sumpaan, ikaw ay babalik. Mahal, miss na miss kita. Awit kong ito'y para lamang sa iyo. Mahal, miss na miss kita. Ang puso't isipan ko'y laging lamang sa iyo. Kailan bang di magbabago, ikaw lang ang buhay ko. Sana'y andito ka, kapiling ko. Sa tuwing maalaala ko, nung tayo'y magkasama, masayang nagsumpaan, walang kasing tamis.